Hi guys. Nagbilad ako ng tirang kanin. Gagawin ko siya kasi later na pop rice, 'di ba? Kaysa itapon natin siya, bakit hindi natin siya gawing snacks? So ayan po. Konti lang naman 'yan. So bibilad ko lang siya kay Haring Araw. Tapos later, mga 3:00 siguro, baka ano na 'yan, tuyong-tuyo na para in time para sa snacks. So, I'll see you later at 3 p.m. Mag-aalas 12 na. We have 3 hours. So, sana nga matuyo na siya. See you later, guys. Update you. So, guys, natuyo na yung rice na binilad ko. Yung mga leftover na kanin. So, ito lang, konti lang siya. Now, lulutuin ko na siya for snacks ng mga kids. So, mainit na yung ano natin. Lagyan na natin siya. Post mo muna. Okay na to. Luto na to. Kung may strainer kayo guys na na stainless, i-strain nyo siya. Kaya lang yung strainer ko kasi masyadong malalaki, kaya lulusot din to. Tama lang. Pagiging popcorn ba yan? Hindi. Kukunin ko lang yung excess na oil. And then, magsisprinkle ako ng sugar. Para sweet. So, ayan na siya guys. So, hindi natin siya tinapon, hindi siya nasayang. Ready na ang ating pop rice. That's it. Thanks for watching, guys. Ako yan, magkakabi ako eh.